So, ayan kakabsat. Nagluto tayo ng, ayan, buridibod kakabsat. Napakasarap ng sabaw niya, ayan. Sarap. Tapos ayan kakabsat, namitas tayo ng, ayan, mustasa na tanim natin kakabsat. Kasi napakarami na talaga. Kaya need nating kuhanan para hindi masayang kakabsat. Ayan. So, bago tayo mag-start kumain kakabsat is mag-pray muna tayo, ayan. Panginoon, maraming maraming salamat po sa pagkain na ipinagkaloob mo ngayong araw, Panginoon. Basbasan mo po ito upang maging lakas ng aming pangangatawan at magamit namin pang araw-araw. In Jesus we pray. Amen. Ayan, kakabsat. Sarap na itong sabaw na ito, kakabsat. Sarap. Ay, kumain kakabsat. Kumuha pala akong sili, kakabsat, oh. Lalagay ko dito. Spitakan natin ng sili to. Sabaw natin. Ay, dapat talaga hinog yung kinuha ko. Kaming sili, kakabsat, oh. Spitakan natin yung bagoong natin. Main kakabsat, manta yun. Nag-imas natin si Dante yun eh. Kakabsat. Sarap. Hmm? Kakabsat. Pinuno nga paltat. Sarap. Grabe. Kakabsat. Mustasa. Sarap. Kakabsat. Pinuno. Nagnanam kakabsat. Kakabsat. Sarap. Sili kakabsat. Gahang. Una yan. Glimas ka ng mayang. Kakabsat. Mayan kakabsat. Mga tayo na eh. Glimas natin si Dante kakabsat. Buridibod. Apo. Glimas kakabsat. Palo kakabsat. Sili kakabsat. Sarap ng sabaw niya kakabsat. Ay. Sarap. Ang tamis na itong mustasa kakabsat. Dapat hindi na pwedeng mawalan ng mustasa dito. Ang tamis ng mustasa kakabsat. Agad dumilaw kakabsat. Ay. Kain pa.
Hmm. Hmm. Tamis kakabsat, napakatamis ng mga gulay. Harap ng sabaw. Sili kakabsat. Hmm. Hmm. Sarap. Hmm. Hmm. Kakabsat. Kalinis. Sarap. Ano? Kakabsat oh. Linis na linis kakabsat. Sili. Sarap ng sili. Hmm. Hmm. Sarap. Ayan, shout out pala sa mga followers ko dyan kakabsat. Comment nyo naman kakabsat kung napanood nyo tong video ko. Comment nyo naman kung tagasan kayo kakabsat para malaman ko naman kakabsat kung saan umabot yung video ko. Ayan, maraming salamat sa suporta nyo kakabsat. Dungdungin kayo pinanayon kakabsat.